Yan. Good morning po ulit. Salamat po kay Bro Wine. Siya po yung may-ari ng shop dyan. Pagka yung mga motor nyo may sira, dali nyo lang po sa ating kapatid. Ayan. Tapos, nagpapasalamat ako sa ating founder. Salamat po sa mainit na pagkagat po sa amin. Ayan. History po. History of the, Amang Lawin Wings na magkakaroon tayo ng mabuting founder at chapter dito sa Makiling chapter Prokdos. Inaangat po namin na sana hindi lang po tayo Prokdos. Ilang purok po ba tayo dito? 5. Sana sa bawat purok meron tayong matampaw na chapter at founder. Siyempre, kasama na doon yung mga membro. Ayan. So, bago ko po umpisahan itong ating bylaws, pwede po muna kayong umihi. Meron po kayong 1 seconds po. Oh my God! Kasi ba, ihin mo na, mga nahihin po sa inyo. Wala po ba? Okay po. So, tutuloy ko na po. Ayan, tatayo na po ako para maganda ang laban. Okay. Batas at regulasyon ng dapat sundin. Ito po yung ating bylaws sa guardians. Ito po yung sinasabi kong gabay kanina. Sundin na po natin itong gabay na to para po makaiwas tayo sa anumang po mga problema. Kung napansin nyo, pinakita po ni Chairman yung buhok ni founder. Nakita niya walang puti. Sana malalatiling puti yung buhok ni founder. Okay, umpisa po. Chapter 1, obligasyon bilang isang membro. Ito po ang obligasyon nito isang mandato. Pero isa po itong obligasyon bilang isang guardians. Pagbibigay ng tulong sa kanyang kapwa, abot ng kanyang makakaya. Nakapaloob po kasi dito yung ating mission bilang isang guardians. Pangalawa po, pagbibigay galang sa nakakataas, official man o wala nang kasunod. Wala nang kasunod. Official lang o hindi. Wala na, no? Okay. Okay, ulitin ko po. Section 2, pagbibigay galang sa nakakataas, official man o hindi. Ang ibig po sabihin nito, tayo pong mga official katulad ni founder, hindi nyo po kasi kami pwedeng tawagin bro. Lalong-lalo si founder, ay alinturan po natin sa isang bahay. Ano po ba ang tawag ninyo sa tatay nyo? May tatay, may daddy, may papa. Di ba? Anong ginagawa nyo pag galing nyo sa trabaho, kakatok kayo sa bahay, anong ginagawa nyo pag nakasalubong nyo si tatay? Magmamano. Ano po? Pagmamano bilang isang anak sa tatay. So, ibig sabihin paggalang, respeto. Ganon din po. Ibigay po natin yung respeto kay founder bilang isang tatay natin dito sa chapter. Hindi po natin pwedeng gawin basihan kung anong merong naantas tayo sa buhay. Dito po kasi, yung sinabi ni Chairman, walang mahirap, walang mayaman. Tayo po dito, pantay-pantay. Pairalin po natin yung ating malasakit sa isa't isa. Nakita niyo si founder, nandito ka sa kabilang kalye, si founder nasa kabilang kalye din. So, anong gagawin mo? Anong gagawin po ninyo? Pag nakita niyo si founder, nasa kabilang daan, tatawid po ba kayo? Huwag po kayong tatawid, baka mamaya masagasaan kayo. Ano po, ang tamang gawin, taas ng kamay. Founder, paggalang po ito. Sign ng paggalang. Sign ng paggalang. Ayun po ang dapat yung gawin. Huwag kayo tatawid, baka mamaya masagasaan kayo. Bibilis sa mga sasakyan dito. Pakatuloy po tayo. Okay. Okay, section 3.
pagbibigay ng puwan ng butaw para sa pondo ng organisasyon, para sa bayanihan at iba pang gastusin. Ito pong ibig sabihin ng butaw, ito po yung ating monthly due. Tayo po ay may obligasyon buwan-buwan na dapat magbigay ng monthly due. Ano ba ang monthly due? Saan ba napupunta ang monthly due? Ang monthly due po, ito po ay naiipon po sa national. Ang purpose po nito, ito po yung tinutulong sa mga kasama po natin sa chapter, sa ating mga membro, sa ating mga opisyal, sa panong paraan. Paraan po, alimbawa, ay nasalanta tayo ng bagyo. Kami po ay nasa Pampanga, nasalanta ang Makiling chapter ng bagyo. Kami po ay magpapaabot ng tulong na manggagaling sa pondo natin sa pamamagitan po nitong butaw. Ano po? Huwag niyo po sanang kalimutan na ang masarap tumulong. Masarap po tumulong sa kapwa. Ito pong butaw nito, Chairman, magkano po ba ito? Monthly. Hello, ang butaw po na sinasabi natin ay may monthly due po ito, monthly due. So, ayon po sa napag-usapan ng national at founders, halimbawa po, 50 pesos, kung pumayag po kayo ng 50 pesos, 50 pesos po a month. Mandatory po yun na pasusunod natin. Kasi po, lahat po ng ay mayroong sinasabing boot. Ang butaw po na yan na pinakikinabangan nyo, pinakikinabangan natin at ang ating mga members. Iyon lamang po. Maraming salamat po, Chairman. Ayun po. Sir, pakinot nga po yung atong araw na to, itong pecha. Ito po, Founder, ito po yung araw na pinanganak kayong lahat dito sa Amang Lawin Wings. At ito na rin po yung araw na pwede nyong ilagay sa schedule po ninyo na magkakaroon po kayo ng monthly meeting. Opo. Ito po, tuwing halimbawa ay 32 ba ngayon? 1. 1, okay. Pagkantang po na halimbawa po no, na neutralize na po ang ating grupo, pwede pong kung gusto nyo pong sumali sa mga nababanggit na obligasyon sa gastusan, karapatan nyo po yan. Mandatory po natin pinapatupad yan. Yan, kung interesado po kayo kung ano ba yun o saan, magtanong po kayo kay Founder. Lahat po ng mababanggit dito, may karapatan po kayo magtanong, magpaano kayo ng meeting, magpakanda. Si Founder po ang magpapaliwanag po. Diba? Para po hindi na sasabi, hindi na i-meeting sa amin ni Founder to, tatawag ako doon sa taas. So, bago po makapit sa taas, si Founder po ang may karapatan. Tanungin niyo po siya, wala po kayong ibang tatanungan. Si Founder at anong kanilang mga opisyal, no? Vice President, Press, Secretary, no? Sila po ang bumubuo ng barangay chapter. Kaya po yung mga MD, no? Sila po ang mga barangay niyan na nakikipag-cooperate sa taas. Kung ano ang hinanaing ninyo, pwede pong sabihin, Founder, ganun na rin po. Okay? Salamat po, Chairman. Ayun po. Pag-usapan po ninyo, ang importante po, meron po kayong naka-schedule buwan-buwan ng monthly meeting po ninyo. Okay, Section 4, pagbibigay ng membership fee para sa kanyang ID, uniform, certification at iba pa. So, yung pong kagaya ng sinabi ko kanina po ang guardian sa magastos. Ito po yun, mapaliwanag ko po sa inyo. Lahat po ng pera na lalabas sa bulsa po ninyo ay kayo rin po, sa inyo rin po mapupunta. Kayo po ang gagamit, kagaya po ng uniforme, ID, at saka po yung certification. Ano po? Kung napapansin nyo, may mga gamit na po tayo dito. Sa mga wala pa pong ID, pwede po kayong umorder na ng ID. May dala na rin po silang lamination. Tanungin na lang po sa kanila kung magkano po. Kasi alam ko yung ID, 80 pesos. Ano po? Tapos may kasama ng sabitan. Ayan. Tanungin na lang po mamaya sa kanila. Ano po?
excuse me po, yung pong sinasabi ni CMP, dagdagan ko lang. Ano po? Yung pong sinasabi ni CMP, pag nagbigay kayo sa amin ng pang-uniform, may darating na uniform. Pag binigyan po kayo, nagbigay po kayo ng pang-ID, may bibigay na pang-ID. Sa madaling salita po, walang libre. Naintindihan po ba? Ngayon po, nagpagawa sila ng si founder ng 10 uniform. Ano po? Isa lang po ang pinaras ko, yung sa kanya. Yung pong may-ari ng uniform, hindi po natapos. Kasi po, yung pong pinagpapagawa natin, no money, no uniform. No? Ganyan po paano yung ating hindi po pwede abunuhan mo muna founder, maubos ang buko niya kaabuno, no? So sana po maintindihan nyo, no? Nagpagawa po tayo ng ID. Ito, meron po kayong mga ID na ganito nandyan, nababayaran 80 pesos kasi ang process po ng papel, nagbabayad po tayo doon sa pinagpapagawaan. Lahat po ng process ng papel, binabayaran natin. Ano po? Kaya nga lamang po, sa ngayon, medyo nakakuha tayo ng para mabigay na po sa inyo yung kailangan nyo. No? So, tulad po ng mga sinabi ni CMP dito, no, wala pong libre. Kapag po nagbigay kayo ng pang-ID, pang-uniform, darating. Sa uniform po, ang presyo ng uniform, 350 po yan. Ganito. Ha? Tapos po sa ID, 350 din. Kasama yung certification, yung rank nyo, at saka yung pang duty ID at saka yung maliit na packet. Yun po yun. So ngayon po, dahil hindi umabot doon sa target na sinasabi natin, no? Ito muna po, kasi ito na po yung unang binayaran nyo na 80. So next po yan, ang ginagawa na, pwede po namin i-award dito yon sa inyo. Kayo po mismo ang tatanggap nun, no? Kapag nakapagbigay na tayo ng pambayad. So, pag yung po magpapagawa ng ID at saka uniform, makipag-cooperate po kay founders. No? Si founders naman po ang magpapalo sa taas, kami naman ang magpa-process. So, pakatandaan po, ang ID po ay manggagaling sa taas. Hindi nyo pwedeng tikiin. Mananagot po kayo. Bawal na bawal po yon. Ha? Bawal po yan. Kasi may mga number po yan. Alam po namin kung pinike yan. Tsaka lahat po ng magiging member, nakalisting po yan lahat. Kaya po hindi pwede natin dayain. May register number po tayo. No? Alam po natin ang original tsaka hindi. Kaya lahat po ng interesado sa si founder po ang kausapin. Si founder po namin binababa ang lahat ng impormasyon. At si founder naman po ang nagsasabi sa inyo kung ano yung gusto nyo parating sa amin. At kung ano din po yung magagawa namin para sa inyo. Okay po. Salamat po, Chairman. Ayun po. Nadagdagan ko lang po yung sinabi ni Chairman na si Founder Jimboy po nagkabono po na 10 uniform. Doon po sa 6 na kanyang official, mayroon po kayo obligasyon sa kanya na ibalik yung kanyang inabono. Ano po? Ayan. Hindi lang po natapos yung uniform, pero meron na po. Nasa paggawa na po yung inyong uniform. Huwag po kayo mag-alala. Pag natapos po yun, ipapadala po namin ito, papa-LBC po namin. Ano po? Susuot nyo po yung uniform ninyo sa araw ng inyong monthly meeting, sa pag-duty po dito sa ating barangay. Ayan, kay RMG Alex, siya po yung katrabaho sa barangay. Palakpakan po natin. Apo, pag po na kailangan po si RMG Alex ng manpower, isang kunin niya kay founder. Handa naman po yung grupo natin na magbigay ng manpower dyan sa ating barangay. Ano po? Para makilala na. Pakilala po tayo. Pakilala natin ating grupo dito na tayo tumutulong. Okay, section 5. Pagbibigay tulong pinansyal sa ating kasama na nadisgrasya o nasawi.
Okay, ito parang gamay na dating. Ano po? Pero mamaya explain ko rin po sa inyo yung gamay system na dito po sa akin yung gamay system. Ito po kapag po alimbawa po na disgrasya, nagmumotor ang ating kasama, ating kapatid, nabangga o nakabangga na hospital, meron po tayong obligasyon sa kanya na tulungan. Ano po, bilang kapatid. Kung siya naman po nasawi, meron po tayong karapatan na magbigay din ng tulong sa kanya. Ano po? Magkano po ba yun? Yung tulong pinansyal. Sa ganito po kasi, conforme sa sitwasyon. Kung tayo po ay kasama sa gamayan system, automatic po yan, magbibigay tayo. Pero kung hindi naman po tayo kasama bilang members ng guardian, pag-usapan po niyan kung makakakuha kayo ng voluntary. Maintindihan po ba? Voluntary. Kasi po, ang gamayan po ay may sistema. Hindi po kung mo guardian ka, di kasama sa damayan, ay makakakuha ka. Kailangan member ka po ng damayan system. Tingnan po ba? Alright. Ayun po, salamat po, Chairman. Okay, Chapter 2, voluntary pagtugon ng isang membro. Okay. Pag po nangailangan po ulit-ulitin ko, katulad ng sinabi ko, pag nangailangan po ng power, si RMD Alex, ang ating Sergeant at Arms, ayan po yung kanya. Isa po siyang chapter officer. Ano po? Sergeant at Arms po. Tulungan po. Ipakilala po natin yung ating grupo dito sa Barangay Makiling. Ano po? Okay, Section 1. Pagbibigay ng tulong pinansyal sa ating mga membro na namatay o nagkasakit ang kanilang malapit na kapamilya. Okay. Ito po para lang po sa chapter ninyo. Halimbawa po asawa, anak, magulang, kasali doon. Magulang, ano po, tatay at nanay. Ang kapatid lang po ang hindi kasali. Okay. Kapatid lang po hindi kasali. Ayun po, dito lang po yun sa chapter nyo. Makakarating lang po sa national kapag ang involved o nangangailangan ng tulong, membro natin o official natin. Pero kapag po family na, dito lang po yun sa chapter nyo. Ano po? Lahat po ng mga concern po ninyo, hindi po kayo, kahit na magkakaibigan tayo, magkupren tayo sa Facebook, hindi po kayo pwede rumekta sa amin mag-message. Kung may mga concern po kayo, meron po kayong tatay na tinatawag ko founder, sa kanya po kayo magtanong. Ito, si founder naman po ang magtatanong sa amin. Huwag po nating i-bypass yung ating founder. Ano po? Ayan, salamat po sa pagdinig. Tapos, Section 2, unahin ang sarili o pamilya sa oras ng pagsubok at sakuna. Ang ibig po sabihin nito, bago tayo tumulong sa iba, unahin po muna natin yung ating pamilya. Ano po? Halimbawa, nagkasabay halimbawa, na hospital. Sino ba unahin mo? Yung ibang tao, yung pamilya mo? Sino po ba? Sabi, pamilya. Ganun po yun. Ano po? Section 3, unahin ang trabaho, hanap buhay para sa pamilya bago tumugon at pagbigay ng oras sa iba. Okay. Dito po, importante po sa atin na magkaroon ng trabaho, magkatrabaho tayo para sa pamilya natin. Ano po? Ang grupo po natin ay pangatlo lang sa buhay natin. Huwag na pong unahin ang grupo natin kung mapapabayaan nyo po yung pamilya nyo at mapapabayaan yung obligasyon nyo sa paghahanap buhay. Ano po? Wala pong saysay ang pagiging guardians po ninyo kapag napabayaan po ninyo yung inyong pamilya. Lagi pong unahin ang hanap buhay, ang trabaho, pamilya. Ano po? Tayo po kagaya nga po nung bigyan lang natin ng isang araw yung ating grupo. Isang araw lang po sa loob na isang linggo. Okay na po yun.
Yun po ang maganda roon. Okay, chapter 3. Mahigpit na pinagbabawal. Ano ba itong mga mahigpit na pinagbabawal? Una-una po pinagbabawal dito yung pag-inom ng labis. Ano po? Lahat naman siguro kayo nagiinom. Ako po hindi nagiinom ng alak. Pasensya na po kayo. Pero ang sobrang pag-inom ng alak minsan walang na rin respeto sa kapwa. Limbawa dito sa inyo magkakaroon kayo ng bonding. Hanggat maaari sana kung ramdam nyo na nalasing na kayo, pwede na kayo umexit. Uwi na, takas na. Huwag na magpaalam kasi hindi ka na papayagan. Makas ka na lang. Ayun. Section 2, Section 3, ang paggawa ng sariling desisyon na walang abiso, hindi sinanggunin sa mga nakakataas. Okay. Ang ibig po sabihin nito, kung kayo po ay may sariling opinion na gusto nyong gawin sa ating chapter o dito sa inyong chapter, sabihin nyo kay founder, huwag po kayong gagawa ng desisyon nang hindi po niya alam. Una-una, makakasira po yun ng ating samahan. Ito, alimbawa po, magkakaroon ng markingan. Magkakaroon kayo dito ng markingan dito. May lumapit gusto niyang MG lang siya. Alam niyo po ba kasi ang MG nagmamano sa RMG. Sawa na siya magmano sa RMG. Nangarap na niya magkaroon ng ranking. Ang gagawin niya, kahit hindi alam ni founder, pupunta siya doon, magpaparanking siya ng R. Bawal po yun. Hindi po pwede yun. Huwag po kayo mag-desisyon ng hindi alam. Kailangan lahat po na magpapamarking, magpapamarking kay marker, may recommendation ni founder. Founder, bigay niyo po yung listahan ng mga papamarking. Bawa, MG, gusto nyo gawin RMG, so lagay niyo lang po doon RMG sa kanyang pseudonym. So, ibigay niyo po kay marker. Sayang nga po wala si marker po.